ang ingay. Sabay-sabay sila mga tropa. Ayun, so magandang hapon sa inyong lahat mga tropa. Ayan. Ito na naman tayo, nagbabalik na naman tayo sa ating panibagong vlog mga tropa, no. Ayan, so susulipin lang natin itong mga nokes natin. So nandito tayo ngayon sa may coding area. Ayun. At dito yung mga nokes natin, no. Yung mga Boston Gray natin mga tropa. So yung natin mga tropa, golden boy natin, golden boy sweater o red gold natin, ayan, no. Tapos yung ating golden gray, ayan, so yung golden gray natin mga tropa. May sayaw pala to mga tropa, no. May sayaw to. Kung gusto nyong mapanood yung kanyang sayaw, nandun sa kabilang platform natin. So hanapin nyo na lang yung pangalan ko, Lover Cards. So yun, nandun mga tropa. Lahat ng sayaw ng nokes natin nandun. Yan. At bago tayo magsimula mga tropa, gusto ko munang batiin yung mga nagpapabati sa atin dito sa YouTube channel natin mga tropa. Ayan, so shoutout nga pala sa bago nating subscribers. Yan, si Sir Jason Bulado. Yan. So shoutout sa iyo idol. Tapos shoutout din kay idol July Balesteros na laging nanonood sa atin from Asinggan, Pangasinan na yan. Shoutout po sa lahat ng mga taga Asinggan dyan. Tapos syempre shoutout din kay Sir Jake Adventure. Ayan, so nanonood sa atin mga tropa. So yun, yun yung mga shoutout natin. At ito mga tropa, may bago tayo. Yun, so shoutout din nga pala mga tropa sa ating bayaw, si Pulpul. So galing sila kanina dito. At may binigay na naman sa atin na nokes. Ayan, so ang dami na nating nokes na natatanggap galing sa mga tropa natin. Ayan, so ang binigay niya nga pala mga tropa is pure na Moonwalker. Ayan, Moonwalker mga tropa. Ayan, so pero polish yung binigay. So sabi niya pwede mo siyang i-cross sa sweater. Ayan, so usapang sweater mga tropa, yung sweater natin parang hindi natin siya magagamit itong breeding season na to. Yan. Hindi parang alanganin mga tropa, no. So yun ang pag-uusapan natin kung bakit. Yan. So sa mga nagtatanong mga tropa, no, sa mga gustong malaman na bakit natin hindi magamit yung ating sweater, gawa nga nung ito siya mga tropa. Ito siya, papasilip natin. Ito siya mga tropa. Ito yung ating sweater mga tropa. Ayan, ayan siya. So naglulugon mga tropa. So nagpapalit siya ng balahibo. At sa mga hindi pa nakakaalam mga tropa, so marami rin ako nababasa-basa na mga comment sa ibang mga vlog. Ayan, sa mga ibang vlog nanonood ako mga tropa. Kasi nag-aaral din ako tungkol sa mga manok. So ito kasi mga tropa, no, so nagsasabi kasi kung pwede po bang gamitin ang broodcock na pang breed pag naglulugon. Pero para sa akin mga tropa, hindi ko siya gagamitin. Kaya yung sweater natin is alanganin siyang gamitin na pang breed mga tropa kasi naglulugon siya. Ayaw kong gamitin. Kasi siyempre yung pag naglulugon kasi yung nokes natin, siyempre may nararamdaman yan. Hindi siya hindi makasampa ng maayos. Tapos medyo mahina yung katawan naman yan. Tapos siyempre hindi pulido yung ibibigay niyang similya sa inahin mga tropa. Kaya wag po kayong gagamit ng broodcock na naglulugon. Pag magbe-breed kayo, wag po kayong gagamit kasi yung mga mapapalabas nyo mahihina po yan, mahihina yan. So yun mga tropa, no. At paano ba na
paano ba napabilisin yung paglulugon ng nukis natin. Ayan, so yun, magandang tanong yun. Tanong ko, sagot ko. So ganun mga tropa na. So sa akin kasi minsan nasubukan ko ng maggamot ng naglulugon na nukis natin. Yung Boston Gold natin na broodcock, naglugon siya. Base sa aking experience mga tropa, napakabilis niya lang na natapos maglugon. So paano ba yung ginawa ko mga tropa? So ito lang yung binigay ko sa kanya. Ayan, naririnig nyo. So yun lang yung binigay kong gamot sa kanya mga tropa. Ito, papakita natin. So, calcium lactate. Ayan mga tropa. So ito lang yung binigay ko. Yan yung binigay ko sa Boston Gold ko mga tropa nung naglulugon siya. Ayan. So napakabilis lang. Ang bilis lang natapos na naglugon. Kasi once na hindi mo ginamot o hindi ka nagbigay ng gamot sa nukis mo pag naglulugon, talagang matatagalan yan. Aabutin yan ng mahigit 1 buwan mga tropa. Uy! I'm home. Ayun. Pero mag-ano pa Kakarating ako? mo lang? Oo, karating ko lang. Yung bati ka muna. Magandang hapon po sa ating lahat. Parang nalumutan mo ng oras na. Tinignan mo pa kung may araw. Wala eh. Ganun ko. Grabe kasi nakakapagod. Sobrang dami namin ginawa. Miss mo na ba sila? Yes, miss you guys. Kanina kasi nag-practicum kami sa table settings. 100 over 100 ako guys sa table settings. Yung pinractice ko kagabi yung formal, informal, tsaka casual Yung buru-buru ako kagabi dyan eh. Oh? Na sabi ko yung dinner plate, salad plate, ganun. Sumakses Yan. sa namin, performance task. Super napagod. Ba? Ang dami kong dala. Ito yung sinuot ko kanina. Ang dami kong dala. Ano ba yan? Coat. Yung mga gamit sa school. Yan. Pang So kanina. yung manok kasi natin, yun yung sweater natin, nagpapalit ng balahibo. Ay, nagtatanom din sila? Nagpapalit din para silang balahibo? Oo, nagpapalit sila ng balahibo pag ganoon na narating na nila yung time na kailangan na nilang magpalit ng balahibo nila. Kaya ayun, nagkukon tayo ito, calcium lactate. Kala ko may sakit. Walang sakit yan. Talagang nagkukon lang siya, nagpapalit ng balahibo. Pero pag ginamitan naman natin ito, ayan, calcium lactate na to, mabilis lang yan. Mabilis lang siyang makapagpalit ng balahibo niya. Diba, nangagard ako sa araw na ito. Yan. So shoutout mo muna sila para ka. Shoutout po sa ating lahat. Sa inyong lahat pala. O yung shoutout mo, naipon na. Marami na ba? Sa Sabado, kailangan mo na mag-shoutout. Dami na natin pwede Wala ako sa shoutout. Sabado. Saan ka sa Sabado? Yifi kamustahan sa simbahan. Simbahan, okay. Linggo? Hindi yun. Linggo. Hapon? Kung hapon, di ko lang alam kung may film kami noon. Busy. Batang bata pa lang yung dami ng appointment. Dami ko ng appointment talaga. Sobra. Uy, alam mo, pumunta dito yung si bayaw ko, si Pulpul. Galing dito? Oh, galing sila dito kanang umaga. Ay, we? Ano Oh. sabi? Ayun, nagbigay na naman ng nokis. We? We? Totoo? Oo, kaso inahin na naman. Paga? Galing siya dito? Uy, paga. Alam niyo yung salitang paga, baka mamaya may ma-misinterpret niyo. Yung paga kasi, ang ibig sabihin, totoo. Parang paga, totoo. Bulinaw po kasi yun. Bulinaw ba yun? Oh, bulinaw. Bulinaw. It's Bulinaw so, words. Yun. Word. Yan na si Jamila, mga tropa, kakarating na. Anong oras na? Ano na? Wait lang kasi, ano yan eh. Parang hindi ko natignan ng matagal. Nagrelo ka pa. Hindi alam ko 5:28. 5:28. Yeah. So, bihis ka na. Bis na po. At para makasama na kita sa linggo ng hapon kung wala kang gagawin ha. Kung wala akong gagawin. Oo, sige. Ayun, kakarating ng jam mga tropa, ng Jamela. So yun, balik tayo sa ating topic mga tropa, no? Ayan, so yung sweater natin. So ganun lang mga tropa, calcium lactate lang yung ibibigay natin sa mga nukis natin pag nagdulugon. At hayaan lang natin sila mga tropa baka mamaya yung gagawin nyo pag ganyan na naglulugon yung mga nukis nyo, ibitaw nyo sila. Wag nyo pong gagawin yon. Wag nyo gagawin na ibibitaw sila. Kailangan dapat obserbahan mo yung manok mo. Pag nakita mo na nag-uumpisang maglugon, wag mo na siyang ibibitaw kasi siyempre masakit na yung katawan nila pag ganyan na naglulugon sila mga tropa. Kaya hindi mo pwedeng
ibitaw at hindi mo rin pwedeng gamitin pang breed. Yan. So hayaan mo lang siya mga tropa, hayaan mo, bigyan nyo na lang siya ng vitamins, ayan, calcium. Ayan. So ganun yung ginagawa ko pag may naglulugon na manok ko mga tropa. Pero first time ko lang naman, second time ko lang naman na ma-experience to na may naglugon na nukis ko. Kasi ang unang-unang na experience ko na naglugon yung Boston Gold ko. Yun. Eh dalawa lang naman yung pure na broodcock natin mga tropa, yung sweater natin saka yung Boston Gold, ayan. So yung itong sweater pala mga tropa is yung mga 3 months old natin, yun yung mga palahi na. So nakakross sila sa Boston Gold, kaya parang 3-way cross na siya mga tropa. Pero more on Boston sa sweater pa rin yung lumalabas, yan. Pero may kunting gold din na lumabas mga tropa. So yun. At yung mga broodcock natin kailangan natin na obserbahan pag ganun na naglulugon na sila, kasi baka mamaya maibitaw natin tapos naglulugon na pala, mas lalong anong tawag dun, duduwag yung manok natin. Kasi pag ganyan na naglulugon kasi yung manok, ayaw talagang sumayaw. Yan, mapapansin nyo naman yan, makikita nyo naman sa katawan ng nukis ng mga tropa na pag naglulugon yung manok. Yun, so yun lang yung vlog natin. At maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta mga tropa. At mayroon na po tayong 1,780 subscribers. So yun, maraming salamat po. At kung ikaw ay bago pa po sa aking YouTube channel at napanood mo po o dumaan yung aking video, sana naman po at napanood nyo, ayan, sana naman po huwag nyo na pong kalimutang mag-subscribe, tapos i-click yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong video na ilalabas natin about sa mga pagmamanok. Ayan. Siyempre yun na yung vlog natin mga tropa, kasi nasubukan ko ng mag-fishing, nag-motovlogging. Pero ito lang talaga, nung inumpisahan ko itong mag-vlog ng pagmamanok, dun talaga pumutok yung YouTube channel natin mga tropa. Hindi naman sa umangat ng sobra, pero dun talaga mas lalong nakilala yung ating YouTube channel mga tropa sa pagmamanok. Kaya sabi ko, hindi ko talaga pwedeng ihinto ito dahil alam kong nandyan kayo na nag-aabang at nanonood. I mean, hindi naman sa ihinto yung pagbablog. I mean, haluan. Ayun. Hindi ko pwedeng haluan na ng ibang content yung ating YouTube channel, kasi siyempre yun na yung inaabangan nyo mga tropa. Ayan, para sa inyo, didiretsuhin po natin yung pag-aalaga ng manok. Lahat po ng kaalaman ko, ituturo ko po sa inyo mga tropa. Ayan. So yun lang mga tropa, at maraming salamat po sa inyong lahat, and God bless po. So see you po sa next na vlog natin mga tropa. Bye.